Away dyan dyan ron. Away na na. Bantay na hangak ha. Hidang na na. Abot na lang. Abot na lang dito lang yun. Hindi mo na ano yung games na laptop. Hindi na. Mga late. Lami. Grabe nga. Grabe kalayo. Late. Indot kayo. Paghanga ko yung kote. Hindi ko na ako nakakaligo. Nagtarangkaso ako. Ito, mabarta ako. Kaya na? Ay, tumba pa. Tawad na kasatan lover. May pools ko doon. Patunta naon. Mawad na sport? Diyoy. Balik na ta. Ay, ito na lang wag. Hadlok mo ka. Nabot mo dito? Ay, nagpay na rin. Napa dito? Kapala man yung tier. Second tier. Unahan ko ito. Ha? Ando na na. Ako ba dayo? Kaya. Dapat ang may kamera mag-una. Hindi pag-setting para sa horror movie eh. Kuyawa niya. Matagak. Ito ka natapunan mga tanong ba? Mga bali. Port.
Ala. Ah. Tadang. Ano ako to ba? Cut. Uy. Cut. Cut the cameras. Ang pinahuneris mama. Okay. Oh. My goodness. Hala, may akay ka na ay. Nagihap, nakapila ka sa ito. Wow. Problema ni nagdaog. Kapadahin pa ko. Pabuta. Huh. Huh. Sa wakas, Pagyapon. nagtas plat. Anong gituyuan? Pinili mo yun. Ano bitang nasagot? Pang content mo na ko. Okay. Oh, Ari? ito pa. Arino? Hindi ako. Another tier. Third tier. Ano yung second tier pa? Ha? Muna yung second. Sika ni? Oh, sika ni. What the? Pwede mo doon pause ang mga ginagawa. Oh. Hindi, maboro na. Oh, Elisa. May tagi ko. Oh. Wait. Murder tagi. Praglisod. Doko ka diha. Diha. Bako enta. Oy, ang tao na yung magaw. Patay bakoy. Wala, yanan. Na gamay.
Madali. Ah! Madatugan tating bato. Ay, hindi ko po. No, Balik. kaya ka magi diri. Wow, wow. Ay, hindi ko po. Ha? Ay, hindi ko po. Ay, ay, nakauyan ako. Let's go back. Saan ka balik mo? Nagmukha na. Ikaw na. Di. Ikaw na. Ano ron? Ano ni Katkat? Wow. Whoop. Oops. Pagtindog na ka dyan, nilang ako. Come here.